Samantala, ganap ng kaalyado ni Cebu Governor Gwen Garcia ang munisipalidad ng Compostela. Ngayong nanumpa na ang mga opisyalis nito bilang suporta sa itinataguyod na reforma at programa ng One Cebu Party. Magbabalita si Aileen Navarro. I will work for the party's victory. Personal na pinungunahan ni Governor Gwen Garcia ang Oath of Alliance sa pagitan ng One Cebu Party at ng LGU ng Compostela, Cebu na pinagtibay naman ni Mayor Feliger Quino kasabay ng 7 municipal councilors, 17 barangay captains, mga barangay councilors, maging ang sangguniang kabataan ng Compostela. Ako kay ni Garbo sa Compostela nga naari si Kubuin sa among barangay at same time ipatukod niya akong barangay official. Ang bugtong rason kaya mong nakita ang leadership ni Kuin na mayo niya pagada ang probinsya sa Sugbo. Yan, si Kuin sa naglantaw sa siya kung sa'y kayuhan sa kinalungsod diri sa probinsya sa Sugbo. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na bumisita ang gobernador at may tuturing niyang kasaysayan sa kanilang bayan. Bukod kay Governor Garcia ay kasama rin ang congressman ng 5th District at Deputy Speaker Joke Frasco at iba pang mga board members ng probinsya. Ang Compostela nakasaksik yun sa kayuhan sa mga proyekto ng gihatag ni Kuin. Mao nga mga barangay captain huwag magdadua na mo suporta sa One Cebu. Kaya mo nakita ang iyang leadership na number 1 sa Sugbo, Katibok, probinsya, Karasod. Ang Compostela, ang pinakabagong LGU na ang mga pinuno ay nakiisa sa panawagan ni Governor Gwen para sa pagkakaisa sa paniniwalang ito ay susi sa isang matatag at pantay na pag-unlad sa lalawigan. Ayon kay Gobernador Gwen Garcia, mananatiling isusulong ng One Cebu Party ang hindi pagkabahabahagi ng probinsya. Nagsugod ang One Cebu tungod kay adunay tulo ka kongresista. Buakon ang Sugbo. Maghimo og ilang kaugalingong probinsya. Kung ipasar patadto sa Kongreso og naman puson sila, upat na unta ka probinsya karon. Ang naturang prinsipyo, suportado ni Mayor Quino at ng kanyang mga opisyalis sa lungsod at sa iba't ibang barangay. Kapalitan na sa aksyon nga ipos ang pagbuwag sa Sugbo. 0% kadig di kami mo suporta o 100% ang mo suporta kami ni Kubuin sa kayang kampanya nga One Cebu para sa among probinsya. Sa kasalukuyan, nanatiling number 1 ang Cebu Province kung ikukumpara sa iba't ibang probinsya sa bansa. We are a united province, and in this unity, the entire country has taken notice. There is no other province as strong because we are united. No other province in the entire country can say that indeed we are one, undivided, and indivisible. Only One Cebu. Matatandaang taong 2022, nakipagkaisa na rin sa One Cebu Party ang mga bayan ng San Francisco, Poro, Tudela at Pilar sa Camotes Group of Islands, isang kilalang baluarte ng katunggali ni Governor Gwen Garcia sa politika. Sa gihatag ni Gov Gwen sa One Cebu, nindot kayo ang programa kay di patagamtam niya ang katamis sa iyang gugma sa katawhan para magkalakon ang katawhan sa Compostela. Nagsimula ng ibuhos ng Cebu Provincial Government ang mga tulong nito sa Compostela, partikular na ang pagtatayo ng mga box culvert bridges para sa ilog na nagdudugtong sa maraming barangay ng bukiring bahagi ng Compostela. Una sa lahat, nagpapasalamat po kami kay Governor Gwen Garcia sa tulong na ibinigay niya po sa Municipality of Compostela, especially sa aming barangay. Malaking tulong po talaga ito sa mga proyekto, lalo na dahil malapit na ang pasukan. Kaya mas matutulungan natin ang mga estudyante sa kanilang pagbalik eskwela. Naglaan din ng Kapitolyo ng kabuuang 14.5 million pesos na tulong pinansyal para sa LGU na naglalayon ng kaunlaran sa bawat barangay. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.